story for today. The second story is about the... Sus, ang dami kong blessings today, guys. From that Louis Vuitton na gift ng viewer natin, na bag. Eto na naman, iPhone 14! Siya ang bibili. Pero yung luma ko, yung iPhone na 13 Pro Max ko, ay i-trade in ko sa kanya dahil minsan lang kami nakatiming sa store na ito. Hindi sinasadya talaga, guys. Lumabas lang kami para mag-dinner tonight. Pero sabi ko, daan muna tayo at tingnan natin ang update dahil nung last time na pumunta kami dito, wala pang iPhone 14 sila na display. Ngayon, tinanong namin kung anong available. Merong gold. Oh my God, my favorite color. Kaya, oh my God, sinong swerte? Ako. Sinong swerte today? I will be having 14, guys. Oh, diba? Kaya, pray harder so that you can have your wish. Okay? Nandiyan na. Ipakita ko. Ito yung prices. Ay, yung 13 ito. Ayan. And then, ang iPhone 14 Pro Max na bibilihin niya, ay ito ang kunin namin, itong 512 GB. Ito yon 103,990. Kasi kung ito, sabi ko mahal na sobra. Yung 512 kasi okay, sobra-sobra na yan kung ako gumamit sa vlog ko. So, I said, ito na lang para makamura kami konti. Kasi ito, sobra ng mahal. Okay? Ayan. At buti na lang nakaipon ako konti, guys. Timing. I am so blessed. Thank you, Lord God. Oh! Ayan. Oh my God, guys. Oh my God, mapapadalas ang aking upload ngayon. Oh, sino hindi gaganahan yan? Oh my God, ang mahal. Yan o. Nakakaiyak naman yan. 256 GB na? Ano? Saan ba yan? Ito sa baba. Sa baba po lang. Ayan, 512 GB. Gold. Dami ng muli. Oh my God. Guys, every time na pumunta kami dito na mayroong bagong labas, wala silang stock. Ngayon nagmilagro, mayroon sila. And then my favorite color pa, gold. Kaya nakita nyo naman ako, mahilig ako sa gold kahit na masasama ang tingin sa akin ng tao, I don't care. Nagsuot akong gold. Ganun tayo eh. Basta tayo happy, no? Importante happy tayo. Mapasalamatin sa Panginoon. I don't care na. Bahala na. Babayad na. Ang kapal yata niyan. Oh my God. Bigla-biglaan. Hindi namin sadyang pumunta dito. Loko. Oh my God. Kasya lang po sa'yo. Walang discount? Wala po, ma'am. Nay? Walang discount, ma'am? Ha? Bakit wala? Porke, ha? Ma'am, sige na, ma'am. Nakakas na yung presyo dun, di ba? Saan? Dun sa... Oh, yes. Walang discount kahit 20 pesos? Si ma'am. Oh my God. Hindi ko akalaing mangyari ito. Ito yung sorpresa again. Lagi ako nasusurprise. Ala ka. Oh my God. Hindi ko inasahan. Sabi ko nga sa kanya, gusto ko sana ito na lang. Laptop ang kulang. Pero sabi niya, kasi nahirapan ako dun sa cellphone na yon. Dahil, yung luma ko is, ano lang eh. Ano na ba yung storage nung akin dito eh. Teka. Andito yun, sa 13. Ayan. Ang storage ng sa akin ay 256. Yun lang. Eh ngayon, itong binili is 512. Ayan. Ayan. At least meron sila. Ito yun oh. Yan mismo yung kulay gold. Ayan. Eh yung sa aking 13 Pro Max ganong kulay.
Ayan, magpalit kami ng husband ko. Ito ang mga available kulay naman ng iPhone. Ayan. Diba? Oh my God. Ang ganda. Sa Fortress, dito sa Island City Mall, sa second floor. Ayan, oh. Harapan ng Island Souvenir. Nandito yung Fortress. Kung gusto nyo mag-order, may kailangan kayo ng about iPhone or yung nila, yung mga laptops, mga ganyan, mga accessories, yung katulad ng mga ganyan, oh, yung mga chargers, ayan, iba-iba, meron sila. Earphones, ayan, tsaka yung watch, meron din sila ng ayan, oh, Supreme AR lens glass. Meron din pala sila yan. Oh, meron silang lens glass. Oh, tingnan mo, kung di pa ako tumingin dito, meron pala. Hindi ako nagka-glass ng lens ng cellphone. No? Ang dami. Merong charger sila, fast at saka yung ordinary. Oh, dami nila dito. Punta kayo dito. Reasonable prices. At saka marami silang cases ng iPhone. Nandito, guys. Check natin. Unbox niya. Siya ngayon ang bida. Si Sir. Ano saan natin pangalan ni mo, Sir? Ryan. Si Sir Ryan. Hanapin nyo. Pagpunta nyo dito. Ako raw mag-open. Nakasealed siya, guys. Ako'y excited. Pupunitin natin ito. Ang layo pa ng birthday ko. Bakit ang dami kong regalo today? Green, ma'am. Ang green na Ay, green. baliktad. Ay, hindi ko na. Ignorante. Meron ng araw eh. Obvious, no? Excited kasi. Pag excited ka, nabubulag ka na. Oh. Ayan. Wow, guys. Baba din. Ayan. Dito rin sa baba. And then, ayan na. Oh my God. Oh my God. This is the moment. Please check, ma'am. Just in case my Okay. scratches, ma'am. Oy. Ayun. Meron siyang Free yung cord, ma'am. yan, yung sa charger niya, no? Opo. Kasi yung na? Cord, ma'am. Cord. Cord naman di ay. And then, this one ay merong cover. Sa baba din. Oh, sa baba din. Buti na lang dito ako nag-unbox. Kung hindi ako marunong. Hoy, ang linis, ha? Walang kamarka-marka. Hoy, ang ganda namang magbukas ang lutong. Ang ganda, guys, ha? Likod, ma'am. Saan? Ayan, kita mo. Ayun, ganyan, oh, gold. Wow. Ang Light ganda. pala. Light lang pala ang pagka-gold. Gold yung edge niya. Ito. Ay, ito ang gold. Wow, galing naman. Sino ito ang gold na? Dili ko to. Plated siguro. Plated lang. Ayan. Ayan, nabukas na ako, guys. Na-on na siya. Hello. Every time na meron tayong mabiling ganyan lagi. Lahat ng lingwahe, hine-hello tayo. Lahat. International. Worldwide. Oh. Hindi ko na alam kung ano yung mga sinasabi. Oh, dami, oh. Ganda. Naku, kumakaba-kaba ako, ah. Bakit ganun? Tigilig my heart. Bonjour. Ganun lang. Wala, sira pala. Sira. Sira nga. Uy, Bakit nasira? Ganun na natin. English, of course, English. Select your country. Yeah, may Philippines na taas. Nakaset. Ayun, nandito na. Then, set up manually. Continue po. Continue. Continue. Wi-Fi, ma'am. Connect ko. Free wifi Lagay mo ito? lang dito, ma'am. Hindi, ma'am. Wi-Fi namin, ma'am. Lagay mo lang dito. Ilagay ko muna. Okay. Si Sir Ryan na. Ayan. May password sila.
Ayan na. Ayan. Few minutes to activate your phone. Few minutes? How many minutes? Dali tayo ma'am, mga minute. Oh. Apple collects hardware identifiers from your iPhone in order to identify and activate on our services. Alak ka? Yung mga kung ano? Eh. Ayan. Face ID po ma'am. Set up nyo. Continue po. First ma'am. Get started. Ano na? Stop. Little lower ma'am. Lower? iPhone. Ayan. Enter ma'am. Hey! Okay. Ba yan? Get started. And then? Hindi mo ma'am. Baba ma'am. Okay. Ayaw? Ayaw yan. Ayan. Hindi ako makita nitong iPhone na ito. Ayaw niya sa akin. Ano ba yan? Okay. Ayun. Tuwik mo yung until mapuno yung green ma'am. Baba ma'am. Mataas. Side. Ayan. Isa pa mo lang. Okay. Confirmation ma'am. Lower daw. Ayan. Okay ma'am. Okay na ma'am. Okay na. Continue na po ma'am. Oh my God. Passcode ma'am. Passcode. Use anyway na po ma'am. Confirm ma'am. And then? Ayan. No, don't. Naglo-loading mo ma'am. Ah. Check camera ma'am. Check the camera. That is the most important. Hello ma'am. Allow ang alin. While using yan. Allow once? Set up later ma'am. Oh. Ayan. Ay, ang ganda ng kuha. Ana. Gano'n mo pala ako. Oh, wow. Ang ganda. Oh. Ang ganda ng kuha. Yan. Check na. 512. Na 512 pala. 512. Ayan. Ari ma'am tapos YouTube. Safari. Safari. Yeah, ito ma'am. Ay, ito. Safari. YouTube. Search mo YouTube ma'am. Continue. YouTube. And then, Play ka lang ma'am. Ang music. Try natin yung audio niya ma'am. Audio natin dahil. May ads pa ma'am. Lazada 66 wow sulit tipid sale na! Wow! Up to 1,000. Kaya mo din yung balloon dahil. Sabi ng mahalikan, mayakap ka't masaya sa ulan. ang galing ah. Okay na? Kaya na po ma'am. Okay na. Gamitin mo na ma'am or ibabalik mo dito ma'am. Gamitin ko na. Yung fish na.
And then, Number man.